vlog again. Ayan mga palangga, ipaprank natin si Geraldine Makilan Vlog. Ayan, at namoni na po siya at congratulations sa kanya kasi ngayon, pinrank niya kasi ako dati. Ngayon, ipaprank ko din siya. Ipaprank ko siya about kay Mary. Halimbawa ay nag-away kami ni Mary. Tingnan natin kung ano ang maibibigay niya sa aking payo. Okay? Wait mga langga. Sinarado ko yung pinto. Ayan, tatawagan na natin siya. Contacting na. Hello, Day. Day. Naginak mo na kung alaga, Day. Kamusta naman ka, Day? Okay lang, Day. Ikaw, Day. Di, pag kamera, Day, kaya gimingaw na ako sa iyo, Day. Kinlingaw na ka sa pua, Day. Sus, ginoo ko. Lawaya man yun ni sa pua. Ay, oh. Kamusta man ka diha, Day? Lang, gabahan mo, Day, oy. Okay lang, Day. Gwapa tayo, Day. Lagpahan. Mas gwapa ka, Day? Yawa. Mas gwapa ka, Day, sa pua, Day. Bisa man, Day. Nga dublad man ka diha, Day. Uy, trapo. Punasan, ba't ka tumatawa? Punasan mo yung kamera mo kasi parang blurred. Ay, ikaw nga, Day, blurred, oy. Parehas. Kana. Oh. Medyo blurred ka. Kana, Day. Uy, Day. May sasabihin ako sa'yo, Day. Bakit ka natatawa? Oh. Day, Pera yun, wala akong pag pera yun, ha, wala akong pautang sa'yo. Bale, hindi ako mangungutang ng pera. Marami akong pera. Mayaman ako. Day, nawala-wala man ang signal mo na, Day. Uy. Sana all. Day, nawala-wala man ang signal mo. Ako nasutalo na. Ha? Paminaw ba? Wa mang dito ka paminaw. Masa na? Lobat? I-charge na yun. Maputol yung pag-uusap nating dalawa. Day, dito man ako sa kusina, Day. Ayaw na lang po dito kamera, Day. Kay ano, Day? Mahina ang signal mo. Sige, Day. Paminaw ba, Day? Ayan. Nag-away, Day, nag-away kami ni Mary, Day. Alam, bakit? Nag-away kami kanina. Kagabi, Day, nag-away kami ni Mary. Ano nga pinag-awayan, Day? About nga ano, Day, sa tawag nito, sa yung magpapabili sana siya, Day, sa akin ng ano, yung nilalagay ko sa mukha. Ngayon ang nabilhan ko si Prisara lang, tapos nagpabili kasi sa akin si Prisara ng mga sabon, ganun, mga lotion, shampoo. Ngayon nagsabi kasi yan sa akin, Day, magpapabili din siya ng papaganda sa mukha. Kaso nakalimutan ko nga, saka hindi ko naman in-expect na dito siya, pupunta din siya. Ay, ano ba yan? Bakit kasi dapat hindi mo lang binilhan si Prisara mo. Hindi kasi, Day, siyempre, nahiya naman ako, Day, kasi may pera yan si Prisara sa akin. Kaya siyempre, kailangan bilhan ko siya, Day. So pagdating ko dito, hindi ko naman in-expect na dito din si Mary. Kaya yun, parang nagtampo siya sa akin, Day. Sa kanya, Day. Dapat sinabi mo na lang sa engineer mo na ay, wala po din ikaw binibigay. So, magandang panapuri si Prisara. Kailangan din magkakita natin. Dapat iuto-uto mo lang muna yun, Day. Hala, grabe, magadig utu-utuin ko pa talaga si Mary. Alam mo naman akong taong hindi marunong mang-uto, Day. Ay, Oh. paano na yan? Hindi, sabihin mo na lang. Pag bumalik kayo sa Day, bumalik kayo sa border, bilan mo siya, Day. Buhayin mo na lang. Yun nga ang sabi ko, pre, pag pumunta kami ulit doon ni Amo, bibilhan na lang kita. Kaso sabi niya, ayaw na lang, pre. Yung sabi niya, parang talaga nagalit siya talaga sa Day.
Baka nag-virus na siya, no? Kailangan bakit magalit mo sa agad? Silan man ka dayon. Ayaw nang inana ba day kay ayaw nang inana day mag-ingon day kay basi madungog ta di sa atong mga amo yan ni malam mga uy. O parang nagtampo ko siya day. Parang ay day ayaw ko day yung Kalangin, ha? ha? Ano day? Oo. Mga manani mo, di wag adto ka sa imong di na kuan sa mall otro, sabihin mo na papili ako, o sabihin mo sa mall, papili ako buksan niyo para lang ito kay Mire kay ganito ko rin sa akin. Grabe talagang pabuksan ko. Bukas naman yun, day. Kaso, siyempre, matagal naman kami bago bumalik doon ni amo ko. Ay, di, ganito na lang gawin mo. Huwag ka na lang munang gumamit. Yung para sa'yo, ibigay mo na sa kanya. Total, mabait ka naman din. Yung sa akin nga, matagal na akong bumili, day. Tapos nagamit ko na yun. So, siyempre nakakaya naman ibigay ko pa sa kanyang nagamit ko na. Hindi wala tayong magagawa dyan. So, lahat na lang ng hiyasan na ko, lagi mo naman pinabala. So, ang gawin mo, nagkabit. Wala lang galing. Ay, Diyos ko. Oh, hindi, kasi nakakasama lang doon ng loob ba, day. Kasi siyempre, kasi nagpapabili lang siya sa akin. Tapos sasabihin pa niya nga, sabi ko, sige, bilhan na lang kita ulit. Tapos, ino-offer na nga sa kanya ni Sara. Sabi, sa'yo na lang muna to, pre, oh. Sabi ganun. Sabi niya, ayaw na lang po, oy. Ingo niya ba? Sabi niya. Kaya, so, parang, ano, Sabihin mo na lang, siyempre, Geraldine na lang na magpalit sa'yo ng magbili sa'yo ng pambuha. Huwag ka na daw magtami. Baliw. Yun ba, day? So, kamusta naman ka, day? So, wow, congrats, day, na monetize na jud ka, day. Ay, thank you so much, guys. Guys, so, wala kang lahat ng sabihin na ito ang para sa mo, guys. Pero, nakatagito pesos. Huwag mo po tayo. Uy, grabe na ang kuya dito. Na, mabuti na yan, day. May revenue na ka, day? Kasi natin dito mag-iwan ako dahil sa panakot pa na. Diyos ko. Ay, mauday. Naunsa naman namin yung mga buwan, pero daghan daw ko na kayo. Sikat, naman daw ko na may viewers. Ayun. But-but lang na, day. Ayaw, pag pati-pati sa mga but-but-but-but, day. Na, nag-ingon, mag-wait pa si Mary sa ko amo. Ang siya man siya si Aday, si Mary din mo, day. Oh, unsa man ingon? Tinuod si Mary, day. Si Aday ko siya sa Facebook, day. Si Mary din mo, day. Love, na, day. Si Mary ko, day. Sige, siya. News, day, no. Ingon siya. Tinuod si doon. Maayo. But-but raman na, day. Oy, nga bibs-bibs, day. Ha? Lalo, sakar. Unsa man ang sakir? Flesh. Saba man ka, day. Uy. Day. Unsa man? Unsa man? Unsa man? Mene. Unsa? Ha? Unsa ingon? Ingon siya sa ko, day. Ako pinag-screenshot sa imo. O sige, unya na, screenshot na. Ingon siya ako. Ingon siya day ba? Makanang. Ganang doy. Kanang siya day ginatabi ni Remy sa imo. Day. Siya. Mauday? Mauday? Oo, day. Oo, day. Ingon na po yung magaling mo. Sabi daw ito puso. Ganana. So, Yawa, manggag ka Geraldine, oy. Oy, nugay ka inana day kay dili jud na pagtanaw ni Mary ang imong ads, bahala ka diha. Sige. kaya wala nag-ingon. Wala, mabot na ako siya kay Adrian. Pasagdai lang po na day si Mary day kay mag-okay raman na sa bala mo may lagtik na talag sa si Mary ba. O sige day. Unya naman ta matabi day ha. Saba ba di nga akong upod ka uban day oy. Ayan, bye-bye day. Sige,
day, bye-bye. Wala to ang kapayo sa iya. Okay, okay. Kasi mapalitan na daw kanila. Sige, sige. Unsa man pag-ingon ko sa day, unsa man pag-ingon ko sa iya, kay wa man jud mi sa pakanay, buanga ka. Kasi wala na sa pakanay. Kami ni Mary. O sige, bye-bye na unya naman. Pasabot. Bye-bye. Pasabot.